huwag kang mag-apply dito sa Congo kung ayaw mo ng 34,000 na sahod. Ha? Puro ko na lang plano. For today's video, Day, sa mga baguhan, sa mga nagpaplano mag-apply dito sa Kung, sa mga nagdadalawang isip kung saan ba talaga ang mas nakakabuti o dapat na karapat dapat ano ba yung mga nagagulahan ba mag-apply kung saan ba talaga yung gusto, tulad ng isa kong subscriber na lagi kong na kakausap sa live, si Day Kakolets Vlog, ayan. So, ang tagal-tagal namin nag-uusap lagi, Day, na nag-a-apply nga siya papunta dito sa Hong Kong, din nagulat na lang ako bigla na nag-apply na sa Middle East. Nakakaloka ang lola niyo. So, i-share ko na lang sa inyo yung based sa experience ko, ano. Pag tayo kasi baguhan mag-abroad, mag-apply, hindi talaga natin sigurado sa sarili natin kung saan ba talaga tayo. So yung akin naman, Day, yung nag-post sa akin na mag-abroad ako, si Kuya Jimboy, nung panahon ni pandemic, sabi niya, bakit ayaw mo mag-abroad? Sabi niya sa akin. Sabi ko, Kuya, parang ang aking English hindi naman makarating doon. Sabi ko ganyan. At isa pa, takot ako sa mga biyahe. Ayaw ko talaga ng biyahe, Day. Kahit dito naman, hindi ako nakakagala pag walang kasama. So, paano nga ba ako napunta kay Hong Kong? So, ayan na nga. Bilang first timer, ano, walang experience sa pangangatulong. Ayan. Ang push sa akin ay Taiwan. Kasi ang tita niya ay naandun. Kapatid nandun sa Taiwan. 3 years na doon din. Okay naman yung lagay. Caregiver siya doon. Nagbabantay lang siya ng alaga. So sabi niya sa akin, mag-apply daw ako doon. So nag-inquire ako kung magkano ang magagastos. It's around 150, Day. So sabi ko, hindi ko kaya. Baka pag nangutang ako, parang ang hirap makautang ng 150 sa panahon na yun kasi pandemic at baka hindi ko rin mabayaran, makulong ako. Yun yung iniisip ko. Then wala din akong experience. Hindi ko rin sure sa sarili ko kung kakayanin ko kaya. Yun ang mga nasa isip ko. So sa Middle East, isa din yan sa mga naging option ko kasi marami na din akong kakilala na nag-Middle East sila, Day. So, sabi ko, for experience para ma-hire ako agad, yung ganyan-ganyan ba. Then wala din masyadong gastos, free accommodation, free lahat. So, inisip ko naman, yung sahod ko nun sa Pinas kasi, nung hindi pa nag-pandemic, ay umaabot din naman ng 20, sagad-sagad sa OT yun. So, ang sahod din sa Saudi, around 21. So, kunti lang diferensya, lumayo pa ako sa mga anak ko. 6 months lang that time yung anak ko. So, inisip ko, parang ano din, sabi ko, parang wala din. Wala din mangyayari sa 4 years. Then, ayun na nga, dumating nga si Hong Kong. Ayan. Bakit napili ko ang Hong Kong applyan? So, unang-una, Day, ang gastos dito sa Hong Kong, Day, ay hindi kalakihan na. Hindi tulad noon na 100 plus 150. Kasi may placement fee. Then, ngayon, Day, around, ang pinakamahal dati na na-inquire ko na agency is 45. Then, yung in-applyan ko nga na to ay 25. Ang processing fee. Yun, sabi ko, pag 25 pa, medyo kaya pa ng lola nyo. 25, yun ang sabi ko. So, ngayon, Day, continue pa natin. Mag-market muna ako. So, ayan, ipakita ko muna sa inyo kung ano ang imamarket natin today. Potato 3, chikwa 3, half egg, half cup, then frozen chicken chop. So, ayan, ito yung chikwa at ito yung potato. Yan, konti lang ang ating, bibilhin ngayon. So, kaya-kaya pa na yung presyo kung 25 lang. So, sabi ko, may mautangan akong 20 kasi alam ko yung kapatid ko sa sahod sa savings. May mautangan ako agad. Then, sahod, Day, ito pa.
that time, ang sahod dito sa Hong Kong ay for 6:30. Ito pa maganda dito sa Hong Kong ay. Every year, kahit papano, na taas yung sahod. Unang taon ko dito, for 6:30. Pangalawang taon ko, naging for 7:30. At ngayon, pangatlong taon natin, ay 4,870 na, which is pumapatakday ng 34,000 na. So, ngayong 2024 ay around September katapusan sila nag-a-announce kung may dadagdag or may increase salary pa o wala. So, abangan natin. So, ang magandang, ang best na mag-apply October day kasi first na fresh nyong ma-avail ang salary increase. So, nitong year, nung 2023-2024, 140 ang tinaas. So, mostly ay 100 lang. So, ngayong ano, pinaganda ng Hong Kong, di ba? O, saan ka pa? At ito pa, Dai. Dito sa Hong Kong, meron talagang once a day na day off. Di ba? Ang kapanun, Dai. Then, pag may statutory, Dai, ang ating statutory ay magiging 17. Pagdating ng 2030, magiging 17 na ang ating statutory. Ngayon, meron tayong 14 days statutory. So, pag pumasok tayo niyan, pag pinapasok tayo ng amo ng statutory natin, may bayad yon o extra kita din yon. So ako, ganun ang ginagawa ko madalas. Nag-OT ako kasi ayaw ko ng laging day off kasi magastos din. So, tips ko lang sa inyo para tumagal tayo sa amo. Maging mabait talaga sa una. Sunod-sunuran sa una. Oo lang ng oo, yes lang ng yes. Kahit alam mong labag na sa loob mo, huwag mong ipakita na kontra gusto yung ginagawa mo pag pinagsasabihan ka, huwag mong ipakita na nagagalit ka. Always smile. Ako, pag napapagalitan ako, pag next time ha, ganyan-ganyan, ngisi lang ako ng ngisi, pero kabado na yan. Ngisi, dapat nakangiti ka pa din kasi once na pinakita mo na hindi ka mapagsabihan. Kasi kumbaga, pag pinagsabihan ka kasi dahil na nagagalit ka, o pinapakita nila sa kanila na parang masama yung loob mo. Parang ano din yun sa kanila, kumbaga nakaka-apekto din sa kanila yun. So, tayo bilang baguhan, o lalo na yung mga first timer na wala pang experience. Hindi pa natin gamay yung everyday routine, hindi pa natin gamay. So, mayroon silang mga correction, pero ito tips ko sa inyo. Sa una lang naman yan sila strict. Sa una lang naman yan sila gustong perfect ka. Katagalan at makukuha mo na nakikita nila na, ay, kahit anong strict ko dito, wala, magsasawa. Iyan sa'yo, ano ka ba? Sunod ka lang ng sunod, oo ka lang ng oo, kasi trabaho naman yung pinunta natin dito. Diba may mga amo na iba-iba yung routine? Ganito ba yung sinabing ganyan? Iba na naman kinabukasan, nahilo ka na. So, minsan may time akong ganyan, no, na tulad na nga nung kahapon, ang daming utos ni amo. Kumbaga, may isang bagay lang siya na inutos sa akin. Yung iba, hindi niya inisip na may marami pa akong gagawin na importante kaysa dyan. So, tulad kahapon nag-OT ako. Nakaraang linggo naman kasi, ako plano mag-crash ng floor. So, kasi Sabado, hindi nila ako sinama sa gala. So, nakalinis na ako buong bahay. So, pagkalinggo, hindi rin nila ako sinama. So, wala na akong halos gagawin sa pagkalinggo. So, naisipan ko that time, magkuskus ng floor. Hindi ko nga lang natapos hanggang dun sa sala at doon sa papuntang room. So, kahapon, sinabihan niya ako na, ganitong oras, kuskusin mo tong ganito. Eh, puro siya utos, puro siya labas na nag-pick up ng gamit ng alaga ko, tapos may nakalimutan na something. So, ang nangyari, naubos yung oras ko kakalabas. So, ako, ang dami ko pang gagawin. Kasi anong oras na sila umalis? Alas 9. Then, hindi pa ako nakapag-start maglinis as in. So, kailangan ko pagawin yung maghugas, mag-arrange sa sala, magpunas ng pinagkainan. Ay, sabi ko, hindi ko na alam ang gagawin. Tapos may, yung parents ni amo darating pa, kailangan may malinis yung lalagyan nila ng bed nila. Lumipat dyan, natutulog eh. So, nahilo ako.
nahilo ako. So, control mo lang yung sarili mo kasi. Dahil sabi ko, ah, sakit pa ng ulo ko that time na galing kami, nagpalipad ng Saranggola. Ang sakit pa ng ulo ko. So, ang sabi ko, inano ko, kinalma ko yung sarili ko, kinalma ko. Ah! Ganun ako ng ganun. Ah, hindi ko na alam ang uunahin ko. Kasi may time na binigay si amo o ganitong oras, brasan mo yung ano, yung floor. Ayaw ko ng ganun. Kasi gusto ko unahin ko muna malinis yung room ng dalawang bata, ng room nila, ng CR, ng ano, saka na yung floor. Pero ginawa ko pa rin kasi trabaho natin yon. Hindi ko lang sinunod yung time kung anong gusto niya time na maglinis ako kasi hindi ko talaga kaya. So pinakahuli ko na siya ginawa. So kahit pa paano, nagawa ko naman, natapos ko naman on time kasi alas 10 na din sila dumating sa pagka uwi nila alas 10 na ng gabi. So natapos ko din, may oras pa din ako. Ayaw ko kasi nang binibigyan ako ng time na alam ko namang marami pa akong gagawin. So, matait naman yung mga amo ko. Ayan, kalma nyo lang sarili nyo. Huwag nyo ipakita na galit kayo. Diba? Kasi pag once na nakita nila na parang hindi ka mapagsabihan, mabigat din yung loob nila sa'yo. So, pareha kayo mabigat ang loob. So, mabigat na magtrabaho, hindi na masaya. Ganon. So, kontrolin natin yung ano natin, yung emotion natin. Oo, nagagalit tayo, pero hanap ka ng paraan na mailabas mo na hindi mo maipakita, hindi maapektuhan yung trabaho mo. Ganon ang ginagawa ko. Pero hindi yun madali na sitwasyon. Nung nagmamaktol nga ako, ano ba yan? Hindi ko nasabi kung ganyan. Tapos, biglang tumunog yung Telepinong sabi. Yung CCTV, nagsalita si amo ko. Bina, hindi ako makatawag. Tingnan mo yung Telepinong, nanonood pala yun. Sabi kong ganyan. So, ayun lamang for this video, dahil kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget like and subscribe my channel. See you next vlog. Bye-bye. Nandito na tayo sa building.